Yan pala na try po laksin. Ang gano'n yung nahulog na yung ano mo dyan. Hindi, sinaalala yung ilak eh. Kaso na yung word. Yung word yung try po laksin. Nandun sa dulo nagulat ko eh. Dapat ang binisip ko. Wala mong patag yung pagbunisip ko. Yung bahay. Mislide yun dito. Bumalagbag yung truck ko. Ha? Bumalagbag yung truck ko. Doon naapakan yata yung maduming yung... Ito po driver. Ito po yung driver. Bumalagbag na kami yung truck. Galing sa Bicol ho, ay traffic ho din sa labasan kanina. Nagpanan ako, sabi ko para makauwi tayo ng maaga dito tayo dumaan sa ano. Kasi dumulas naman yun. Hindi naman, yung ano. Pumalo yung pit. Pumuna yung pit. Pumalo dun. Kaya pa kasi sa gamot. Yanig sa kwarto. Ang takas ng Yung nito sa iyo ito. Ayun, doon sa poste mo may kuryente. May kuryente. Kailangan din na kisilsin yan. Ibapa muna ang ano yun nila. Tama yan. At ito namang bangkod niya ito. Dito sa samin ko dito. Ito yung silgwilas ko. Silgwilas mo. ito po ay sa Nakabit ko, kinabit ko talaga yung pagkawa na gano'n. Suot na din ako. Nang dumulas na. Dumulas na yung pagkabit ko din sa kumpadong na rin. Hindi ko na kinabit ko na lang pakaliwa. Dapat ay taas mo tayo na yun. Magpapano ko ng MDR. Sabihin ko yung kung magkakari, magkakaroon ko ha. Oo, di tatasin ko yung delikado. ang laki pala nito. Tawag ng polis. Kaya pala sabi nila Holy shit. Giba mga bag. Holy shit, laki. Kaya sabi ko kay Lawapi, yan, ang lakas ng tagasak. Diyan na yun, buti hindi ko pa gano'n na yun. Oo nga. Dito sana kami natin kasi. Medyo lang kami sa pintuan. Ang malayo na. Yung sabi ko sa'yo, ang lakas eh. Parang iba. Kala ko kung ano yung lumagabo ko yun. Nagmamay dyan na mga yan. Yun, pag
Naglalaro ko. Yung ano lang naman. Ayun guys. Inabot ang bahay nila Didis at Ang lakas ng nagabog. Pag buhay, arangan ay naputol. Oh. Tapos, umano na kuha pa yung... Anong... Talagang... Hindi nakabig na punta pa uli doon. Kung hindi ay sa Hindi yan nakabig. Talagang bumangga na yan diyan. Eh, daming kahoy na nadali niya, no? Oh, dami yan eh. Diretso yan dito ay oh. Pati ito ay oh. Hugayin pustik ay. Ang hirap na referin. Hindi yung damage na yun. Ha? Hindi talagang bumangga ka dyan sa ano yan. Talagang diniretso mo yun. Dangerous talaga yung code mo. Dangerous o ay dumulas mo talaga. Hindi mo na ano yan. Hindi mo nakakontrol. Hindi mo nakakontrol. Hindi ko na nakontrol, dumulas na eh. Hindi mo na makakontrol. Paano yung picture kaya pumalanda ng edit ko. Ay, pagpalit. Natin sa ano. Nagka-nervous yung kulo-kulo ko. Talsik doon na yun. Nakasabi. Ang ano doon ay oh. Ang susubsob yung ulo ay. Wawa yung ulo-ulo. Sino ba? Driver ikaw? ano dumulas, pinilit ko ng pakaliwa. Talagang tuloy niya. Yung driver. Ariya tayo nga sa pusti. Yan. Buti nga sa akin hindi nadali eh. Ang kuryente ko. Namuon. Kaya ba nga din yan? Tanong ni... Makausap. Nakaano sa Facebook pala yan eh. Nakaano sa Facebook? Dito pa rin na yun, nag-check ka ng dadaan. Gopay! Huli ka! Sumali. At paminto pa oh. Sabi hinuhuli yung mga ano ay. Ay, pabalik na siguro yan. May nadali lang yan. Tatakas nga po. Kaya amin na. Pabalik na. Kaya pala ang tanong sa akin ay malapit na ang ano. Mamanipula pa. Yan, parang ano. Ay, nalinsigit. Ano ko yata? Non-registered. Alin? Tagal yan. Wala pa yata restro. Not registered. From now. Nagkakawan ho kayo no? Oo, bayan pa ni Sir. Ay. Para naman lang sir eh. Sumama ka tayo sa pasin. Ano naman sila palinagtest? May nadali mo palang iba. Pero malungkot. Ay, tara, bumaba ka na dyan. Kay... Kaya ka na tumawag. Kasi mga biyahe. Bumutong na lang kita. Sige, sunod na lang po sa police station.